Good morning. So ayan, biyahe tayo ngayon. So ang destination natin ngayon is Caramoan. Yan. So dito sa video na to, ipapakita ko ngayon sa inyo kung ano ang lagay ng kakalsadahan dito sa Puente Vella Highway. Yan. So ito, from here sa Barangay Panagan, babiyahe tayo papunta ng Caramoan. So most ng daan natin ito is coastal highway. Yan. So dito makikita nyo ngayon kung ano ba talaga ang kalagayan ng kalsada dito sa Puente Vella Highway. So ayan, tara, samahan nyo ako tayo bumiyahe papunta ng Caramoan. Medyo maulan nga pala lately, so kaya kung mapapansin nyo medyo basa pa yung kalsada. Pero thankfully, ngayon napag-alis namin, medyo nag-clear naman, tapos tumila na rin yung ulan. So hopefully maganda yung magiging panahon natin sa biyaheng ito. Yan, so isa sa landmark dito sa lugar namin is itong Panagan National High School. Yan, so bukod doon sa tulay, so makita natin ng Panagan Bridge. So ito madadaanan nyo din itong Panagan National High School. Next from Barangay Panagan, so ito, nandito na tayo sa Kinahulugan. So dito sa Barangay Kinahulugan, dito makikita yung Kinahulugan Falls. Yan. So yung Kinahulugan Falls, siya yung pinakamalapit na falls mula sa highway. Yan, walking distance lang talaga siya, so madali siyang mapuntahan. So dito, makikita sa kaliwa, dyan yung entrance papunta ng Kinahulugan Falls. Pero yung may kanan, doon kayo magre-register o magbabayad nung para sa entrance. So nandun na rin yung parking ng motor kung may motor kayo o sasakyan. Right after nung tulay, so yan makita natin yung Kabutunan marker. So ito yung Barangay Kabutunan. Pero actually, ang alam ko meron pa ng isang barangay bago magkabutunan. Ito yung Barangay Umalo. Yan. So pero ayun, dito sa Barangay Kabutunan, dito makikita yung Bilog Falls. Yan. So yung marker ninyo doon or yung landmark ninyo sa pagpunta doon is yung Kabutunan High School. Yan. So malapit siya sa tulay. So yung entrance doon is nasa mismong tulay. Yan, sa gilid nun. So, ayun yung magiging marker nyo kung sakaling gusto nyo puntahan yung Bilog Falls. Yan, dito hindi ko na kasi nabidyoan kung saan mismo yon.
So far sa biyaheng ito, medyo okay naman yung mga kalsada dito sa Puente Villa Highway. So may mga pailan-ilan na medyo may bitak pero natapalan na naman ng asfalto. Kaya para sa akin goods na goods naman yung kalsada dito sa pagbiyahe natin. Hindi ko lang na-focus dito sa video ko pero yung view dito sa Coastal Road is talagang maganda. Yan. So dito kung sakaling clear o maganda yung panahon, sa right side natin makikita natin dito yung Vulcan Mayon. So ayan, kung mabibigyan kayo ng maganda panahon at mapapadaan kayo dito, maganda yung mga spot dito. So marami kayong pwedeng pagpicturean dyan, may mga view decks dyan na kung saan kitang-kita yung ating Vulcan Mayon. Yep, tama yung nababasa nyo. Ito ay ang Barangay Maangas. So yan, dito sa amin sa Bicol, meron kaming Barangay Maangas. Yan. So depende sa Tagalog kasi ang maangas is, alam nyo na, mayabang o ano. Pero dito naman sa atin sa Bicol, meron naman tayong tinatawag na angas or kalbo o panon. Yan. So bahala na kayo kung anong gustong meaning nyo dun sa barangay. Pero ayan, Barangay Maangas. So dito sa Barangay Maangas, dito natin makikita yung Agirangan Island. Yan. So isa sa mga pinupuntahan dito sa amin itong Agirangan Island. Yan yung Agirangan Island. So kitang-kita siya sa part na to.
Yun, so far naman, masasabi ko lang sa kalsada dito is maganda. So kung ikukumpara natin sa kalsada mula sa Quezon hanggang sa Ragay, so maganda talaga yung kalsada dito. Gawa ng hindi siya pitak-pitak, hindi siya malubak tulad ng kalsada nga sa Quezon hanggang Ragay. Although hindi siya ganun ka-perfect, pero maayos yung kalsada. Makakapagpatakbo lang kang maayos nang hindi natatakot na baka bigla kang malubak ng sobrang lalim. Pero yun nga, since probinsya ito, I suggest na rin na huwag tayo magpatakbo ng ganun kabilis kasi katulad nito may mga kasalubong tayong truck or bus tapos hindi naman ganun kalawak yung mga kalsada, so sakto lang yung lapad ng kalsada dito. Tsaka yun nga, since probinsya ito, so makaka-encounter tayo ng mga alagang hype sa kalsada paminsan-minsan. So yun, para iwas disgrasya din lang, patakbo tayo ng nasa tama lang, huwag yung sobrang bilis para at least iwas sa disgrasya. Tayo sa presentasyon na Barangay Santa Maria. So ito na pinaka-sentro ng sentro ng presentasyon. Yan. Barangay Santa Maria. Presentasyon. Tapos next na bahay na ito, yun, papunta ng Karamoan. So dadaan na tayo sa bundok. Hindi na tayo sa Castle Road. So ayan, paglampas nyo nung presentation marker na yon, makikita nyo na itong public market nila dito. So yan, dito pwede kayong tumigil para kumain, mag-almusal, mananghalian. So may mga kainan siya dito. Tapos dun sa may marker na yun ng presentasyon, meron din yung kainan, pero I think hapon lang sa ata sila nagbubukas.
Mula rito ay lalabas na tayo ng Coastal Road. So, papasok naman tayo ngayon sa kabundukan ng Presentasyon at Karamuan. So, asahan nyo na mula dito ay magiging sigsag at ahunan ang magiging lagay ng kalsada. So, yan. Samahan nyo ako na makita natin kung ano yung lagay ng kalsada dito sa parte ito ng Presentasyon at Karamuan.
sa part na to, medyo napahinto ako bigla. So ayun, medyo naramdaman ko kasi na parang humina yung kapit ng preno ko. So kaya ang ginawa ko, bumilid muna ako dito, tapos check ko kung kumakapit pa ba ng ayos yung preno ko. Kaya ang ginawa ko muna dito, pinababa ko yung asawa ko para i-check. Yan. So dito sa part na to, medyo incline kasi, masyadong matarik yung part na to. Kaya ang ginawa ko is trinay kong lumipat doon sa kabilang kalsada, doon sa part na medyo less yung incline nung ano, kasi talagang ito pababa to eh. So ayan nga, bumaba na muna ako dito sa part na matarik, tapos nasunod ko na lang yung asawa ko. Medyo talagang mahirap kung idediretso ko to ng kangka siya, baka mas delikado pa. So yan, ang ginawa ko dito is pinahinga ko muna yung motor. So hinayaan ko muna bumaba yung temperature nung mismong disc brake, saka kami ulit bumiyahe. So ayan, dito na tayo ngayon sa boundary ng Presentacion at Caramoan. So ayan, yung kaliwang kalsada dito is yung papunta ng Gatchedorena. So yun yung papasok sa kaliwa. Tapos kung dediretso naman tayo dito, ayan yung mismong Caramoan. Yan. So ito yung kanilang welcome art. Yan. So we're officially sa Caramoan na tayo. Pero yung papunta mismo sa bayan ng Caramoan, medyo malayo-layo pa rito. At saka bago tayo dumiretso ng Caramoan mismo sa bayan nila, is dadaan muna tayo dun sa isang maganda at mataas na pasyalan dito. So yung kitang-kita dito yung mga isla ng Caramoan. So ayan, dito tayo sa Caramoan. Then first stop natin dito is yung Shrine of Our Lady of the Most Holy Rosary. Yan. So 700 steps daw ito pataas. So pahirapan natin sarili natin. Okay tayo dito. Pagal. Giri-rosto do. Yeah, giri-rosto do. Yeah, tuka daw. Oh, ayan. Kasi mula pa lang yun. Hindi pa tayo nakakalayo yan. Tinama sa 100 steps na tayo. 600 pa. Mamaya tanggal lahat ng jacket. Lawar sa mga agalig di. Pagbaba tama mga 2 kilo bawas. Buksan 2 karo. Naubos sa tinistahan ta.
Ay, mas ano, parang mas mahirap dito. Ah. Ano matanggalin mo yung jacket? Basta. Huwag na lang hubin. Huwag naman kitang hubin. Nakulog si Bagay, hindi bigla. Tutukad. Wala mo nagkasarong bote sabi ni Manay. Yan, so I think halfway na tayo. So mataas na yung lugar natin. Ayan. Kita na yung mga isla. Yan, isla yan dito sa Karamoan. Yan. So medyo marami-rami pang steps. Ah, para. Step ulit. Hindi mo papapicture ako dito. Mamaya tawag ka ulit. Baka mga 4 na sa ano ka na. Tanglay tuhod ko. Bye-bye. Ingat. Okay yan. Medyo think malapit-lapit na tayo. I hope. Yan, ito yung isang straight dito na pataas. Ay! Nakapagod. Yan, so mataas na tayo. Hindi lang makita yung view. Pero ayos naman kasi kahit paano malilong dito. Strategy. Para ano? Para makadating doon ng buhay. Oo, strategy ay strategy. No! Wala So ayan, nasa may dito chapel na tayo. Pero, Sa taas pa yung mismo yung statwa ni Mama Mary. So meron pa tayong ilang hakbang pa. Basta nakapagod. Go now. Yan, so chapel na tayo. Tapos ayun na yung ano, yung statue ni Mama Mary. Yan. Hi. Pagod. Yan. So dito maganda yung view. Pero mas maganda sa taas, syempre. Mas open doon eh. Yan. Pamunsog sa katiling ko naman. Baba, iwan mo ng tubig. Akin lang ang kayo din. Yung pa, yung dalhin mo, mainit. Nag-record na bisan mo. So ayan, last few steps tayo papunta rin sa statue ni Mama Mary. So tara na. Lakas ng ano, tulog ng mga sikada. O kung dito sa Kabigulan, dure-dure. So kanina may napicturean tayong husk or yung shell nung
dure-dure kanina o nung sikada. So dito sa may pataas na ngayon, medyo mas maliliit ang step. Yan. Unlike kanina, medyo matataas. Yan. So, malapit tayo. Almost there. Yan. So, a few more steps. Ayan na. Andito tayo sa pinakatuktok. Yan. And we are here. At nandito na tayo. Sa RDP of Holy Rosary. So worth it naman yung sobrang hingal. Worth it naman yung inakyat papunta dito. Maganda yung view, presko. Medyo tirik lang araw kasi katanghalian na. So 10:47 na, mag-11 na kami makarating dito. Yan. So ayan, ang 360 180 lang pala, 180 view ng Karamoan. Okay, so ayan, nakapagpahinga na rin tayo dito, nakapag-picture na, nakakuha na ng drone footage. So, pababa na kami ngayon. So, ang dadiretso naman natin ngayon is yung simbahan, yung lumang simbahan niya sa ano, sa baba, yung kulay brown. Ayan. So, ayan, tahakan ulit natin. Pero ito pababa na, mas madali na ito kasi paakyat. So, ang pupuntahan natin ay yung lumang simbahan ng Karamoan. Tapos pagkatapos noon, balik na tayo sa ano, sentasyon, papauwi sa amin. So, yan, kita kits na sa may simbahan. Balang muna kami. Mas madali na to kasi yung kanina paakyat. Anong kulay ng ano? Bible.
So ayan, pagdating namin dito sa Karamoan, nag-picture muna kami, tapos pagkatapos dito na rin kami nananghalian. Kung sakali naman sa gasolinahan ang itatanong ninyo, meron mga gasolinahan dito sa Karamoan. At syempre, doon din sa mga madadaanan yung bayan tulad ng Presentasyon at Lagonoy, meron din mga gasolinahan na available. Yan, nandito tayo sa bayan mismo ng Karamoan, sa tapat ng City Hall nila. So, nag-lunch muna kami dito. Then, punta na tayo sa simbahan, sa lumang simbahan ng Karamoan. So yan, behind the scene. Picture muna dito. Nakapagkamalan nga, oo, puro. Nakapagkamalan nga yun ng 1 year old, 2 years old na.
tayo. Pauwi na. Yan. So, yan ang simbahan ng Karamoan. So itong bayan ng Karamoan. So makikita nyo rin dito sa kalsada na to ang kanilang munisipyo, ang kanilang simbahan, ang Saint Michael the Archangel Parish. Then makikita nyo na rin dito yung mismong palengke nila. So marami na ditong establishment. Meron na rin ditong ATM, meron na rin dealership ng motor. So kompleto na dito. By the way, kung balak nyo pumunta dito sa Karamoan at magko-commute kayo, merong bus na directing papunta dito. O kaya naman, pwede naman kayong sumakay ng bus papunta Naga, then from Naga, sakay kayo ng bus papunta naman dito sa Karamoan. So pabalik naman ng Manila, may na rin namang bus mula rito directly papunta ng Manila. So, pauwi na kami. Yan, dumaan muna kami dito sa may Barangay Santa Maria Poblacion. So, dito sa So, dumaan muna kami dito. Try muna saglit. May pahingahan dito. So, may parang kubo siya. Tayo dito sa kain. So ayan yung view dito. So ngayon kitang kita yung Mayon. Yun yung Mayon dito. So may kainan dito sa may likod ng marker na to. Magdiretso na lang te. So yan yung kain. May daan din pala pababa. Gusto nyo pumunta sa may baba. Kain na muna.
Ikaw, anong gusto mo? Pwedeng sumama. Yan, merienda muna kami ng kinalas. Yan, ayan yung mami dito sa Bicol. Kinalas. Yan, tapos syempre siomay. Yan, habang ito ang view natin. O, diba? Yan ang view dito. So maganda, mahangin. Tapos ayun, kita yung mayon. Yan, ayun yung mayon. Yan. So medyo tago ng konti. Kanina kitang-kita yan eh. Ngayon medyo nagtago na sa ano, sa ulap. Yan. Pakita mga cousins. So yan, mga pinsan ko. Mga cousins, kaway naman dyan. Mga cousins. Yan o. Yan. So from Karamoan, dumaan muna kami din sa presentasyon. Yan, para nga makapag ano, pahinga din, makapagmerienda kahit konti. Dito yung sa likod ng ano. Yan, sa likod yung signage na yan. Yung presentasyon.